Yan ang 71 at season merong 65 active cases. Samantalang ang lungsod naman nagupan ay merong 323 active COVID-19 cases. Dahil dito patuloy pa rin ang panawagan ng Provincial Health Office at ni Governor Amado Pogi Espino III sa lahat ng mga Pangasinense na manatiling sumunod sa minimum public health standard upang makaiwas sa pagkakahawa ng COVID-19 lalong-lalo na ng Omicron variant. Sa lungsod naman ng Dagupan, mahigpit na minomonitor na ngayon ng National Interagency Task Force at ang lungsod ng Dagupan at iba pang mga lugar sa bansa dahil sa nakitang mabilis na hawa ng COVID-19. Bukod sa Dagupan City, kabilang din sa tinukoy ni Aksyon Presidential Spokesperson Carlos Nograles na kanilang mahigpit na minomonitor ay ang probinsya ng Bataan, Iloilo City, Ormoc City, Naga City, Western Samar, Tacloban City, Biliran at Zamboanga del Sur. Ang pahayag na ito ay ginawa ng kalihim sa isang press briefing sa Malacanang. Sinabi ni Nograles na kung itataas ng mga nasabing lugar ang kanilang dedicated beds para sa mga pasyente ng COVID-19 ay malaki umano ang tsansang manatili ang mga ito sa ilalim ng Alert Level 3 system. Magkagayon iyan nagbabala si Nograles na kung maabot ng mga nabanggit na lugar ang threshold o ay mapipilitan umano silang itaas ang risk classification ng mga lugar sa Alert Level 4. Sa ilalim ng Alert Level 4, bawal ang in-person classes, lahat ng uri ng contact sports, operasyon ng mga sinihan, kid amusement industries, venues with live voice or wind instrument performers tulad ng karaoke bars, casinos, horse racing, cockfighting, lottery at betting shops at iba pa mga gaming establishment maging iba pang uri ng pagtitipon. Pinapayagan naman ang 10% indoor capacity para sa mga fully vaccinated habang 30% naman para sa outdoor venue. Magugunitang inihag din ng City Health Office na binabantayan pa nila ang iba't iba mga establishmento sa lungsod dahil sa naitatalang kaso ng workplace infection kung saan nagkakaroon ng COVID-19 ang ilang mga empleyado sa kanilang mga trabaho. Labing-siyam na minuto makakalipas ang alas 6 ng gabi, samantala sa ilang pa ring mga impormasyon balita. Naasaga naman ang pagpupulong ang local government unit ng Linggin na pinamumunuan ni Mayor Leopoldo Bartamil ang Cooperative Development Authority na i-representa ni Assistant Secretary Vidal Villanueva III, OIC Regional Director Alberto Samarias at ang ganoon din ng DPW's Second Pangasinan Engineering District Office, Provincial Planning Office at Assigned Project Contractor ng Construction ng CDA Regional Office sa may Lingayen Government Center sa may Barangay Pangabisan North. Nagpasalamat si Assistant Secretary Villanueva sa LGU at kay Mayor Batawil sa pag-donate ng 1,000 square meter ng lote sa Government Center upang sa ganoon ay dito ay magkakabahay at ito ay kanilang matagal ng pangarap na magkaroon ng permanenteng regional office sa Region 1. Ang target ng groundbreaking ay ng naturang proyekto ay nakatakda sa buwan ng Marso. Pinangunahan naman ni Mayor Don Calugay ang tulong pangkabuhayan sa OFW project kasama si na Board Member Nico Boy Reyes, Board Member Marjil Oris Mildy Bersosa at si dating Congressman Oscar Urbus. Mga OFW suportado ng LG Usual at ipinangako ni Mayor Don Calugay na makakaasa ang mga ito sa suporta ng buong suporta at hindi pababayan ang kanilang sektor. Samantala, nagpayag din ng papuri at pasalamat si dating Governor Oscar Urbus sa mga OFW sa kanilang naging kontribusyon sa ating bansa at din sa ating lalawigan sa kanilang pagpupunyagi upang masuportahan ang kanilang mga pamilya ay sinasakripisyo nilang pangungulila upang sa ganoon ay
magkaroon ng pag-asa at maiangat ang kanilang mga pamumuhay. Kapag may isa sa batas na ang House Bill number 10541 na iniakda ni 4th District Congressman Christopher Davanasha, malaking tulong ito sa film at music industry sa bansa at sa mga babayaran nilang buwis. Anong nakaraang Lunes ay pasado na sa ikatlo at pinal na pagbasa sa Kamara sa botong 195-0-0 ang Film and Live Events Recovery Act na pangunahing author nito si Congressman Davanasha. Mula sa 10%, bababa sa 5% lamang ng grocery receipts mula sa mga admission fees ang ipapataw na amusement tax sa mga sinhan. Magiging exempted na rin sa amusement tax sa mga sumusunod na locally produced gaya ng operas, concerts, dramas, musical plays, recitals, painting at art exhibition, flower show, musical programs, literary and oratorical presentation at local film production. Hindi na rin magpapataw ang mga lokal na gobyerno sa loob ng 2 taon ng amusement tax at maaari itong palawigin pa ng karagdagan 2 taon depende sa pag-aproba o pag-aproba ng Department of Finance. Nakita mismo ni Congressman Davanasha na isang dating aktor, producer, director at kilalang kampiyon ng creative industry sa bansa ang mahinang pagpapalabas ng mga pelikula sa mga sinihan noong nagdaang Metro Manila Film Festival 2021 dahil sa epekto ng pandemya. Tatlong minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Sa iba pang mga impormasyon, balita mga ka-aksyon. Ito po patuloy pa rin, ito pong pagbigay ng mga kagamitang medikal sa mga barangay ng San Carlos sa pangunguna ni Mayor Julian Ayoy Risuelio at si Vice Mayor Joseles Bogs Risuelio at si Governor Amado Pogue Espino III sa patuloy na distribusyon ng mga medical equipment sa lungsod ng San Carlos ay maabot na sa halos sa 60 barangay ang naabot ng naturang programa at ito ay naging posible na rin sa inisyatibo ng dating alkalde sa pakipagtulungan ng pampamahalaang panluwigan sa liderato ni Governor Amado Pogue Espino III. Kabilang sa mga ipinamahaging medical apparatus ang infant weighing scale, digital thermometer, mechanical health scale, nebulizer at BP apparatus na nagmula sa provincial government sa pamumuno ni Governor Amado Pogue Espino III. Kasama rin ang industrial grade UV disinfecting lamp at automatic alcohol dispenser with lamp na donasyon ng lokal na pamahalaan ng San Carlos. Bilang pagmahal naman ay nag-donate ang alkalde ng tigisang portable oxygen tank with regulators sa bawat barangay health centers bilang standby na oxygen supply kung sakaling may mga ilangan lalo ng COVID-19 patient. Sa kabilang banda naman ay may mga karagdagan pa mga medium na standard size oxygen sa lungsod na matatagpuan sa tanggapan ng CDR-RIMO at libre itong magagamit basta't magre-request lamang sa LGU. Sa loob ng halos 3 araw pag-ikot ng lokal na pamahalaan ay pasalamat naman ang naisiparating ng kanilang mga kababayan, partikular na ang mga barangay health workers na siyang gagamit sa mga natanggap na medical equipment upang makapagbigay ng maayos at dekalidad na serbisyo medikal sa kanilang mga kabarangay. Sa ilang pang mga impormasyon na balita mga ka-aksyon, nagpasala naman ang local government unit ng Mogollon sa provincial government sa pangunguna ni Governor Amado Pogue Espino III sa kanilang ibinigay na ayuda, tulong at pagmahal para sa kanilang mga kababayan sa Mogollon.
Tunay ngang kahit sa kabila ng hirap na pinagdadaanan dahil sa pandemya ito ay kakaya itong lampasan basta tayo ay nagtutulungan at ilagay sa ating prioridad ang kakabubuti ng kanilang mga kababayan. Nagpapasalamat ang lahat ng opisyal ng Bugolyon sa pamuno ni Mayor Priscilla Melespino sa ayuda o tulong pagmamahal mula sa provincial government ng Pangasinan. 26 na minuto makalipas ang alas 6 ng gabi, hindi na interesado si dating Mayor Belen Fernandez na ipagpatuloy pa ang plano na noon na magpatayo ng bagong City Hall ang lungsod ng Dagupan dahil sa sobrang pambabastos na ginawa sa kanya. Nasa 100 milyon na anya ang inilaang pondo ng kanyang administrasyon noon para sana sa pagpatayo ng bago at modernong City Hall. Ngunit dahil anya sa pambastos na naranasan niya mula sa oposisyon kapalit ng mabuting loob ng pamilya nito sa donasyon nilang lupa, marin niyang sinabi na nakapagdesisyon na siyang hindi na lang ito itutuloy kapag maubos siya muli bilang mayor. Ayon pa kay dating Mayor Belen Fernandez, ang City Hall ang mukha ng syudad at sa planong paglipat may ialis sana ang Dagupan City Hall sa matagal nitong problema sa pagbaha tuwing may pagulan. Plano ring masolusyonan ang kakulangan ng parking space at maipaabot ang mas epesyenteng serbisyo sa mga transaksyon sa City Hall. Kasama sa plano ang pagpreserba sa kasalukuyang City Hall upang magsilbing museo dahil sa historical value nito. Ayon pa kay Mayor Belen, babalikan na lang niya ang dati niyang sistema ng pagtatrabaho at pagsisilbi sa pamamagitan ng pagpunta sa mga barangay o sa man lugar upang maipaabot ang serbisyo sa mga Dagupenyo. Walong minuto makalipas ang alas 6 ng gabi na katagdamang sagawa ang Philippine Statistics Authority o PSA Regional Statistics Services Office. Katuwang ang Department of Information and Communication Technology ng Women and Information and Communications Technology Development Index Survey. Ang umpisa sa January 31. Sinabi ni PSA Locus Information Officer Jim Ian Bautista na ang WIDI ang unang national survey on ICT na nakatuon sa mga kababaihan sa buong bansa. Umaasa naman daw ito na makapagbibigay ng mas malalimang pag-aaral sa mga kababaihan at ICTs lalo sa pagdokumento kung paanong ang ICT ay ginagamit upang mapadamig ang women's social, economic and livelihood opportunities. Ayon pa kay Bautista, isasagawa sa loob ng 24 na araw hanggang February 26, 2022 kung saan may kabuuang 1,595 randomly selected sample households sa region ang kakapanayimin gamit ang computer-assisted personal interview o CAPI mode of data collection. Sinabi niya na titikin sa mga respondents na lahat ng data na makukuha sa kanila sa survey ay magiging confidential sa ilalim na rin ng Section 26 ng Republic Act 10625 kung saan binabanggit na ang individual data na ibinigay ng respondents sa statistical inquiries, surveys at censuses ng PSA ay kukonsiderang isang privileged information kahit ito ay hindi tatanggaping ebidensya sa anumang pagdinig. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon, balita. Makalipas po ang ilang mga paalala. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161.
Aksyon Radio Pangasinan na oras, alas 6:30 ng gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Bath Con, bangong gumagabloom. Charm Bath Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Bath Con, bangong gumagabloom. Charm Bath Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang ang Prime Water San Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-103-955-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Salamat sa iyo. Aking ang iyong
Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanzo. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Aksyon Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds, Welfare Association of the Philippines, and Kabayan Party List. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Ang tanging alay ko nag-champion, superpower na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na maka-Pilipinas, taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihan panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat, maka-Diyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian, maka-Pilipinas, maka-Pilipinas. Gabayan ng Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming pananaw. Firing Line! Bien mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan Firing Line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyo pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Commander Dante Cera. Sa ilang pa mga impormasyon na balita mga kaaksyon, ingat-ingat pa rin po sa COVID-19. Huwag po tayong masyadong mag-relax-relax. Lalo po sa mga kabayan po natin dyan sa may bayan po ng Mangaldan. Kahapon po nakapagtala ng 17 karagdagang bagong kaso. Subalit ito po nakarecover naman ang 22. Ito po mga kaaksyon, ang mga bagong aktibong kaso kahapon ay ang patient number 1,562, 40 anyos na babae mula sa may barangay Landas, isolated na. Patient number 1,563, 23 anyos na babae mula barangay Malabago, isolated na. Patient number 1,564, 32 anyos na babae mula sa may barangay Malabago, isolated na. Patient number 1,565, 78 anyos na lalaki mula sa may barangay Malabago, admitted na sa ospital. Patient number 1,566, 54 anyos na babae mula sa may barangay Poblacion, isolated na. Patient number 1,567, 22 anyos na babae mula barangay Salaan, isolated na. Patient number 1,568, 33 anyos na babae mula barangay Anulin, isolated na. Patient number 1,569, 35 anyos na babae mula sa may barangay Osyom, isolated na. Ang patient number 1,570, 35 anyos na babae mula sa may barangay Amansabina, isolated na. Patient number 1,571, 7 anyos na babae mula sa may barangay Bunlag na admit sa ospital. Patient number 1,572, 83 anyos na lalaki mula barangay Amansabina, isolated na. Patient number 1,573, 56 anyos na babae mula barangay Amansabina, isolated na. Patient number 1,574, 18 anyos na babae mula barangay Landas, isolated na. Patient number 1,575, siyam na tunggulang na babae mula barangay Landas, isolated na. At patient number 1,576, 10 taong gulang na babae mula barangay Landas, isolated na. At ang patient number 1,577, 35 anyos na babae mula sa may barangay Bari, isolated na mga kaaksyon. Kaya
nagpahayag ang local government unit po ng Mangaldan na maging seryoso at tuloy-tuloy ang pakipagtulungan ng publiko upang malabanan at matigil ang mabilis na pagkalat ng COVID-19 sa pamamagitan ng seryosong pagtalima at pagsunod sa mga itinagdang minimum health and safety protocols. Tuloy-tuloy ang pagbakuna sa lahat ng mga residente na 12 years old and above sa iba't ibang mga vaccination sites sa bayan. Magdala lamang ng mga IDs o valid IDs o mga kaukulang dokumento na pagkakakilanlan. Para din sa nais magbabooster, i-present ang fully signed vaccination card para sa mga nakakompleto na ng first dose at second dose nang hindi bababa sa 3 buwan. At eto po mga aksyon meron pong schedule po ng mga vaccination sa bayan po ng Mangaldan sa iba't ibang mga venues simula po kanina, kayong araw hanggang hanggang January 24, 2028 mga kakaksyon po natin. Ito po ang schedule po kanina. Ito January 24 to 28, 2022 hanggang Biyernes po yan. Diyan po sa may Mangaldan National High School. Ang target po nila, first dose para po sa pedya, 12 anyos hanggang 17 anyos. At adult 18 years old and above. At ganoon din ng second dose at booster. Pwede po kayo magpakuha riyan. Diyan po sa may magpabakuna po riyan sa Mangaldan National High School. Hanggang Biyernes po yan. And then sa Wednesday ay magkakaroon po ng 3-day regional vaccination day. 3-day regional vaccination day. Sa Miyerkules po, yan po sa may Embarcadero Covered Court. Ang target po, first dose, pediatric, 12 to 17 years old, ganoon din ng mga adults, 18 years old and above. Second dose po ng AstraZeneca. Diyan po sa Embarcadero, Gigilunon, Usiem, Navalwan at ilan pa para sa second dose. At pwede rin po magpa-booster. Sa January 27, 2022, gagawin po riyan sa may mga kaaksyon, Salaan Cover Court. Salaan Cover Court. First dose, para po sa first dose, 12 to 17, adult 18 years old and above. At ang second dose ng AstraZeneca mula po sa barangay Salaan, ni Baliw, Palwa at ilan pa para sa second dose at pwede rin magpa-booster. At sa January 28, 2022, dyan po sa may Batang Covered Court, ang target po, pedya, 12 to 17 years old, adult 18 years old na ba para sa first dose. At sa second dose, ito po AstraZeneca, mula po barangay Batang at Talugtog at ilan pa na magpapa-second dose at meron din pong booster. So yun po ang iba't ibang mga schedule dyan po sa may bayan po ng Mangaldan na mga kaaksyon po natin. And then eto po mga kaaksyon po natin ay samantalahin na po natin eto pong pagpapa-second dose o pagpapabakuna dahil eto po libre yan mga kaaksyon po natin. Libre para po sa lahat at ang kinakailangan lamang ay magpabakuna. No more no less mga kaaksyon po natin. Dalhin lamang po ang inyong mga identification card at para po sa 12 to 17 years old, syempre birth certificate at syempre ang inyo pong mga guardians sa mga kaaksyon po natin. Ang guardians po ang magulang o kaya yung mga anak, mga kaaksyon po natin. So yun po ang inyo pong gagawin. Mga kaaksyon po natin, tignan po natin maigi. At mahirap na at ito madali pong kumalat. Ito pong mga kaaksyon. Ito pong COVID-19 especially. May mga traces na po, may mga community transmission na po ng Omicron variant.
15 minuto bago sumapit ang alas 7 po ng gabi. Ito mga kaksyon, may 80 na italang kaso ng COVID-19 dyan po sa may bayan po ng Lingayen. 8 po ang naitalang kaso ngayong araw. Base po yan sa report ng Municipal Health Office ng Lingayen matapos lumabas ang resulta ng RT-PCR test ng mga ito na karamihan ay may mga mild symptoms hanggang sa walang anumang sintomas. At ito maganda po yan, marami po ang naitalang recovered patient ngayong araw. May naitalang 47 na mga recovered patient dyan po sa may bayan po ng Lingayen, mga kaaksyon po natin. Pero kabilang nga po sa bagong kaso, yung patient number 1,714, babae, 31 anyos mula sa may barangay Dumalandaan. Walang sintomas at nagpa-COVID test dahil sa kanyang work requirement at nasa strict isolation. Ang patient number 1,715, babae, 32 anyos, na mula barangay Poblasyon, isang medical frontliner, may pagubo at nasa strict isolation. Ang patient number 1,716, babae, 37 anyos, mula barangay Manibog, may mild cough at nasa strict isolation. Ang patient number 1,718 ay mula po sa may barangay Istanza. Asymptomatic po, walang symptoms, requirement po sa therapy at nasa strict isolation. Samantalang ang patient number 1,719, isang babae, 26 anyos, mula barangay Libsong West, asymptomatic, nagpat-test dahil sa travel requirement at nasa strict isolation. Ang patient number 1,720, babae, 34 anyos, mula barangay Baay, walang sintomas at nagpa-RT-PCR test dahil sa requirements sa pagbiyahe at nasa strict isolation. Ang patient number 1,721, babae, 42 anyos, mula sa may barangay Dulag, symptomatic po siya, pero ito po ay may sipon at nasa strict isolation, mga kaaksyon. At paalala po sa lahat na patuloy pong mag-ingat at sumunod sa mga health protocols at agad din magpabakuna laban sa COVID-19 upang makaiwas sa pagkakaospital o pagkakaroon ng malang sintomas sa hatid ng virus, mga kaaksyon po natin. Kaya yun po mga kaaksyon, paalala pa rin sa ating mga local government unit dahil alam naman po natin, mga kaaksyon, na talagang medyo nagkakahigpitan, especially mga kaaksyon po natin doon po sa mga biyahe, di ba? At ito pong papasok sa iba't ibang mga opisina, lalong-lalo na may direktiba po na yun po mga hindi nagpapakuna ay dapat every now and then mapapakuha ng RT-PCR test upang hindi makahawa, di ba? Ngayon, kung hindi kayo magpapakuna, mga kaaksyon po natin, iba yung pong hirap, mga kaaksyon po natin. Iba yung pong hirap ang inyo pong mararanasan, mga kaaksyon po natin. Siyempre, gastos, di ba? Kung siyempre, i-require po kayo sa inyo pong mga opisina, yung pagkuha po ng RT-PCR test, ay talagang gastos po yan. Mga kaaksyon po natin, gastos po yan. Kaya't ito, mas maigi na na ito po ay magpabakuna po. Walang mawawala po sa inyo at meron naman pong doktor, mga kaaksyon po natin, natitingin po sa inyo. Dito po sa ating lalawigan po ng Pangasinan nga, mga kaaksyon po natin, meron po tayong 2,368 active cases in a matter of 23 days, mga kaaksyon po natin. Pagpasok po ng January 2022,
from 23 cases, mga ka-aksyon po natin, ito naging 2,368 na. At kung dati-rate, halos zero, ito pong halos zero, ito pong mga bayan, noong December, mga ka-aksyon, ngayon, nalagyan na ng aktibong kaso. O dyan po sa bayan po ng Agno, meron pong 11 active cases, Aguilar 51, Alaminos City 28, Alcala 33. And then Anda 0 pa rin, Asingan 43, Balungao 24, 50 sa Bani, Basista 11, Bautista 42, Bayambang 23, Binalonan 19, Binmaloy 89, Bolinao 20, Bugalyon 77, Burgos 4, Kalasya 163, Dagupan 323, Dasul 2, Infanta 2, Labrador 7, Lawak 0 pa rin, Lingayen 177 pero nabawasan po ng 47, so naging 137 plus 8, ilan na yun? 8 di 145 ang active cases po nila. And then Mabini is 9, Malasigi 120, Manawag 83, Mangatarem o Mangaldan 83, tala po sila kahapon ng 17, mga ka-aksyon po natin, pero meron namang recoveries kahit 78. And then, eto pong mga taram is 59, Mapandan 32, and then Natividad 14, Pusurubio 40, Rosales 71, San Carlos City 54, San Fabian 71, San Jacinto 33, San Manuel 23, San Nicolas 22, San Quintin 8, Season 66, Santa Barbara is 84, Santa Maria 17, Santo Tomas 2, Sual 14, Tayug 46, sa Umingan 36, Orbistundo 19, Ordaneta City 32, at Villasis 32. So far, sa 44 towns and 4 cities, ang mga zero cases is Anda. And then Lawak, mga kaksyon po na, dalawa pong munisipyo, bayan dito po sa ating lalawigan po ng Pangasinan na so far ay wala pong aktibong kaso ng COVID-19, mga kaksyon po natin. Pero ang Provincial Health Office at ang Provincial Government ng Pangasinan ay mahigpit pa rin minomonitor itong mga bayan at lungsod sa lalawigan ng Pangasinan na meron pong aktibong kaso, mga kaaksyon. Ito po yung bayan po ng Lingayen, bayan po ng Kalasyaw, lungsod ng Ordaneta, Malasike, Binmalay, Santa Barbara, Manawag at Mangaldan, Bugalyon, San Fabian, Rosales, Sison, at ang lungsod ng Dagupan, mga ka-aksyon po natin. At yun po, mga ka-aksyon po natin, iba yung ingat ang ating pong gawin. Hindi naman po nagkukulang ang ating pong mga health authorities, ang Department of Health, every now and then ay sila po ay nakikipag-ugnayan po sa lahat. Ang Provincial Health Office, ang ating pong provincial government ng Pangasinan, ang iba pong mga rural health unit, mga kaaksyon, at yung mga iba pang mga munisipyo ay nagpapaan sa mga radyo at telebisyon na sila po ay nagbababala at umaapila sa ating po mga kababayan na sana po ay obserbahan po ang mga minimum public health standards upang maiwasan po natin ito pong pagkakahawa ng COVID-19. Ito pong pagsuot ng face mask palagi at kung kayo po ay nasa labas ng kanilang ninyo pong kabahayan, at may advice po ngayon ang iba pang health authorities
na nadoblehin na po ang inyong pumamask nang sa ganoon ay mas lalong protektado. And then, syempre, obserbahan po yung pong social at physical distancing. Huwag po tayong makikipagsiksikan, lalong-lalo sa mga crowded area. At pag meron po tayong kausap, dapat dumistansya po tayo. Wala pong beso-beso. Wala pong beso-beso. Hindi katulad po noon, pag nakita po kayo ng mga amiga, beso-beso, yakapan. Ganon din ang mga kalakihan. Pasamano, kamay. Handshake, mga kaaksyon po natin. Ang ginagawa ngayon po, fist bump na. Yung mga iba, ito siko na, siko. Ang ibinabump, mga kaaksyon po natin. And then, kuminsan, tumango na lang. Para po maiwasan itong pagkakahawa every time na meron po tayong nakakasalamuha. Obserbahan po ang social at physical distancing. Siyempre, para po tayo po palagi protektado, kaya nga nauso yung nakasabit dito sa bewang na mga sprayer na meron po mga alcohol. I-sanitize po palagi. Kung hindi wala po tayo sa hand wash area, sa bagay, sa halos lahat na po ng mga establishmento ngayon, meron pong hand wash area, mga kaaksyon po natin. And then, doon na po, hugasan po natin kamay, or meron baong-baong po tayong pang-spray na alcohol, yung mini bottle, mga kaaksyon, na may sprayer, ilagay po natin yan sa ating mga bewang, at huwag po tayo basta-basta humahawak sa iba pang mga pasamano, iba pang mga talagang kinakapitan tuwing pag tayo po ay nasa labas. Iwasan po natin yan hanggang maaari. Huwag po kayong humawak ng ano-ano. At syempre, importante po yun, yung pag-iwas po sa mass gathering. Pag-iwas po sa mass gathering. Mas maigi po na kung wala naman po kayong gagawin sa labas, ay manatili na lamang po kayo sa inyong mga kabahayan. Huwag na po kayong pumunta sa mga inuman. Isang baso lamang, isang kutsara na doon po sa pulutan, di ba? Isang baso yung tagayan. And then pag nagkalasingan na, yun, may video okay, may karaoke. Pag nalalasing na, mga kaaksyon, yung mga laway ng inyong mga kainuman ay tumatalsik na sa mikropono. Meron pa yung mga ibang mga kumakanta, hahawakan yung mikropono, itututok doon po sa kanilang mga bibig. Di ba, iwasan po natin yan. Iwasan po natin yan. At kung may mag-iimbita, mga kaaksyon, punupunsyan lang ng soana po mo, hinahanap mo lang ng handaan, ay huwag naman. Dahil yung mga lugar na yan ay posible nga makuha po natin itong pagkakahawa ng COVID-19. So iwasan po natin yan, mga kaaksyon po natin. Huwag po nating porkit libre, may handaan, may punsyaan, larga, mainuman, larga. Di ba? Kung gusto nyo buminom, bilan na kayong isang bote, maitagan nyo na lang mag-isa doon sa inyong mga kabahayan, mas safe pa. Di ba? Mas safe pa. Mga kaaksyon po natin. Palampasan po natin itong pandemic na ito. Di ba? Disiplinahin po natin itong ating po mga sarili. Dahil ang pagdisiplina po sa ating mga sarili, yung pagsunod po sa mga minimum public health standards, yan po ay para sa kabutihan ng lahat. Yan po ay para sa kabutihan ng inyo po mga pamilya. At siyempre, pag hindi po natin sinusunod yan, mga kaaksyon po natin, siyempre tataas ang kaso ng COVID-19. Pamilya na nagkakaroon ng hawaan,
Meron na po ng community transmission. Pag mas bumigat, ito pong ating alert level system, sino po ang apektado? Apektado po ang lahat. Apektado ang pamilya, apektado ang barangay, apektado ang bayan, at apektado po ang buong lalawigan po ng Pangasinan. So, mas maganda, sumunod po tayo, disiplinahin po natin ang sarili dahil ang pagdisiplina po sa ating mga sarili ay pagpapakita ng pagmamahal sa ating pamilya at sa ating pong lalawigan ng Pangasinan. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon na balita makalipas po ang ilang mga paalala. Doon na tawtawan tinapalabas, ti Aksyon Radio Pangasinan, kat adnaan niya kadwayo latta. Dumalan man ti salon at kanrigat, panagserbimi kada kayo kat awan labas na. Amin nga dagitoy, kat nay palubos, gapo tihaan nga marukod nga suportayo kada kami. Ti panagtulong kadagiti kapada tayo, gapo dagiti donasyon, volunteer works, kan panagpakita yu ti concern para ti umili, kan tinasyon tayo nga Pilipinas, kat iso tinang nang runa, nga pagyamyamanan mi. Agyamyaman kami launay. Kadwayo ti Aksyon Radio Pangasinan, kan dagiti na duma-duma pa'y nga wagas ti istasyon, alawen kat itultuloy tayo nga rod, nga agtitinulong. Tapnoy ti kastakot, masagrap tayo pa'y, tinasaysayaat nga panagsangbay. Sama-sama tayo, Pilipino! Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Aksyon Radio Pangasinan, oras alas 7:02. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Iba na ang buhay di tulad ng dati. Buti nagpabakuna, ako'y mas kampante. Pamilya at empleyado ngayon ay protektado. Huwag nang mangamba, go magpabakuna. Bakuna o! Back to work now. Balik trabaho. Bakuna ulit protektado. Bakuna, bakuna ulit protektado. A public service message from Unilam and Manila Broadcasting Company. Manpabakuna tayo, pian maligyan nga makapawil at trabaho. Manpabakuna, pian back to work na. Let's learn mancha from A to Z. A, abo. B, butter. C, choco. D, dio. E, egg. F, food. G, grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z, zipon. Mga liwak pa dishwashing liquid, amay kalamansi ha. 1,000 pesos. What? Kay by doctor's fees, tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemon nitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo, tan bakterya. Oh, di ba nakulit kalamansi no walay antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Nag-champion. Supra power na. Mura siya. Tanggal pa. Max mancha. Champion tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sariling koneksyon na danom od abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation
Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saidanom at Bilay, Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saidanom at Bilay. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Firing line! Bilang mga kaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre, kasama nyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Commander Dante Cera. Hoy, ang lolo mga kaaksyon na ito po ay nakulong dahil po sa pag-aning ng mga manggang hindi niya pag-aari sa bayan ng Asinggahan ay humingi ng dispensa sa kanyang ginawa. Hindi lamang minsan, subalit 3 beses. Ito po ay ayon sa record ng Barangay Bantog. Diyan po sa may bayan po ng Asinggan na si Lolo Leonardo Flores na ito po ay naging hero sa mga netizen na kung saan ay ito po ay naibilang bilang isang kaso ng social injustice ay humingi po ng kapatawaran mula po sa kanyang kapitbahay na truck driver at quarry worker na si Robert Hong na humingi sa kanya ng 10,000 pesos bilang kabayaran sa mga pruta, sumangga na kinuha sa kanyang punong mangga noong April last year. Si Hong, mga ka-aksyon, 52 anyos, anya ay ang gusto lang po niya mula kay Flores ay isang dispensa pero hindi na nangyari. Anya, I will drop the case if they make a public apology. Just admit they stole from us. Ani Kwan, mga kaaksyon po natin. At eto po ang naging pahayag. Subalit si Flores na kilala sa social media bilang si Narding ay humingi ng dispensa kay Hong na mga local officials ay ito po ay hiningin siya, ito po ay nang susulan siya o sabihan siya na ito po ay nang sila po ay mag-meet sa Barangay Hall noong April 26, 2021. Ito ay makaraang si Flores ay sinasabing ninakaw ang mangga at ibinenta sa buyer na kung saan ay binayaran naman siya ng 600 pesos at eto po ay mura
Hinggil po sa lahat po yan. At ayon po sa meeting transcript, ang 84-year-old na si Flores, ang nagsabi sa Pangasinan that I was forced into this situation. Please forgive me. Siya po ay nag-apologize sa meeting sa second time. Please forgive me and I will not do it again. Ito po mga kaaksyon, ay pinahayag niya sa isa pang meeting noong May 6, bakit hindi raw siya napatawad. At si Hong ay po siyempre hindi po nagkaroon po ng areglo. Siyempre yung pong barangay, mga kaaksyon po natin, ay hindi po sa mga ayon po yung complainant, doon po sa kanyang paghingi ng sorry at pinagbabayad ng 10,000 pesos at hindi nagkasundo. So it is not proper for the barangay to issue a certificate to file action dahil hindi po nagkaroon po ng settlement. Ano po? Kaya si Hong ay nag-file ng charges ng kasong theft noong May 13 last year sa 7th Municipal Circuit Trial Court ng Asingan, San Manuel. At inakusahan niya din si Flores ng trespassing. At yung noong January 13 ay isinilbi ng Asingan Police ang warrant of arrest kay Flores. Subalit pagkatapos ng i-detain siya, ang pulis at netizen na ito po ay nalaman ang detention ng detention ay nag-contribute dawa upang piyansahan noong January 20. At ang arraignment ay nakatagda ng February 8. Subalit ang mga follower ng kanyang kaso, kabilang ng Commission on Human Rights, ay hiningi ang bawat kampo na isettle ang kanilang dispute. So ang abogado niya, si James Fernandez mula sa PAO, ang nagsabi na ang kanyang kliyente ay mag-i-issue ng isa pang apology kay Hong sa korte, mga ka-aksyon po natin. At yun nga po, sa kanyang affidavit last year, sinabi ni Hong na nakita niya ang mga leaves, ito pong mga na kung saan ay nakakalat, mga kakasyon po natin, sa ilalim ng mangga, na kung saan siya dumating sa kanyang bahay noong April 25 at siya po ay pumunta sa barangay at ang dalawa na tao ay namulot ng mga mangga mula po doon sa mangga habang si Flores ay nakatayo at nanunood. At siya po mga kaaksyon ay nagdemand ng 10,000 pesos kay Flores at hindi raw po nagmamas doon po sa estimated 12,000 pesos na nawala sa mangga, mga kaaksyon po natin. At isa po sa mga barangay tanod, ang 67-year-old na si Floramante Pakulan, ang nagsabi na hindi nila question mga tao na umakyat sa puno dahil ang alam nila ay mayroong permiso kay Hong. At ito po, isang barangay official ang nakialam at kay Flores upang ibalik ang mga mangga, makaraang mag-report ng pagnanakaw etong si Hong. Subalit na ibenta na ni Flores ang mga mangga niya. Sa meeting last year, hiningi ng mga barangay officials kay Flores na bayaran ng 10,000 pesos. Subalit ipinili ni Flores na wala siyang pera, na kung siya ay makukulong, subiit daw. Wala daw siya may babayad na pera, mga kaaksyon. Na kung saan dahilan, mga kaaksyon po natin, na ikumpara ito pong sitwasyon ng kaso ni Flores kay Imelda Marcos, mga kaaksyon, na na-convict sa Grafton 2018, subalit hindi raw na-detain ng PNP.
in consideration of her age, mga kaaksyon po natin. So bahala po kayo na ito po ay humusga na po riyan, ang mga kaaksyon po natin. Pero mayroong sabi ni Sword, its party fights for their points, thoughts and rights, ignoring one's humanity. Mas madala pa sa'yo pa mga tao, humanity is lost. Home, victim, Flores theft. Who did citizens help? The thief. Who will voters po? Ano ba yan? Napunta kay Marcos, mga kaaksyon po natin. Sabi naman ni Lolo Basyong, it's within the owner's right to get angry and sue. The accused should make an apology and return the money as demanded by the owner. Netizens should stop romanticizing this case because it will be unjust to the owner if the accused is let go because of misplaced public sympathy. He stole and must be held to account. If you want to help the old man, put the money to pay the owner. Hehehe. Sabi ni Bat 61, totally agree, mga Pinoy madaling madala sa damdamin kahit crook ang logic. Sabi naman ni Kyuhei, what kind of life have you known? Well, how would you plead if your roles were reversed? You're sickening, wait for karma. I'll come back to you before you know it. Kahit sa Amerika, still a candy bar will take you to jail. No one is above the law kahit mahirap ka pa. Sabi na may airman, only in the Philippines, pag nagnakwa ka ng barya, siguro makukulong ka. Pero pag milyones o bilyones, nasa labas ka. Kaya si King Kong pa ang may-ari, kahit siya pa nagtanim, di na kanya yung puno. Sana kinain na lang niya at inulan sa kanin ng mangga. Ano yung excuse sa pagnanakaw? Nagkupang kumuha ng tao at nagbenta pa, tapos sasabihin wala na pera, ikulong na lang. Akala ko kabataan ngayon ang masyadong marunong na binalukot ng tuwid. Ayun po mga kayaksyon po natin. Eto po. Ilang pong mga kwan sa mga netizens hinggil po sa mga kasong yan. Bakit dalawa? Bakit dalawa? Bakit dalawa? So yun po mga kaaksyon, yung naging kaganapan po doon po sa pagkatapos po ng kontrobersiya, pagkatapos po na nag-viral sa Facebook, mga kaaksyon po natin, eto pong kuwan na to mga kaaksyon, nag-viral sa Facebook, mga kaaksyon. Eto pong mga kaaksyon po natin. Labing 8 minuto makakalipas sa ang alas 7 po ng gabi, samantala sa ilang pa mga impormasyon, balita, patay isang lalaki matapos ang pamamaril sa harap mismo kanilang bahay sa Zone 6, Sitio Liwliwa, Barangay Santo Domingo, sa lungsod ng Ordaneta. Ayon sa paunang investigasyon ng mga pulis, alas 6:15 ng hapon noong Enero 20, habang nakaupo sa harap ng bahay nito si Eduardo Campod, 67 anyos, sales agent ng Peryahan ng Bayan, nang dumating ang hindi patukoy na suspect at bigla na lamang pinaputukan ng biktima. Matapos nito, tumakas ang bumaril sa biktima gamit ang kanyang motorsiklo. Agad namang dinala si Campod sa pagamutan upang malapatan ng kakulang gamot, ngunit iniklarang dead on arrival ng doktor na umasikaso kanya. Sa pagkipagtulungan ng Ordaneta PNP sa Scene of the Crime Operation o SOCO, nakuha sa lugar ng insidenteng 4 na fire cartridge ng caliber 45 at 2 balang ito na isa sa ilalim sa eksaminasyon. Samantalang patuloy pa rin ang pakipag-ugnayan ng otoridad sa mga kalapit na police station upang mahuli ang suspect sa naturang pamamaril. Arestado naman ang 29 anyos na lalaki dahil sa pananakot at pagumanta sa 18 anyos na dalaga na ipapakalat nito ang mga hubad na larawan kapag hindi ito nakapag-sex sa kanya. Humingi ng saklolo sa pulisya ang dalaga na itinago sa pangalang Darling ng Ordaneta City matapos siyang pagbanta ng suspect na si KJ, residente ng bayan ng San Jacinto, na ipapakalat ang kanyang mga hubad na larawan kapag hindi ito sumama sa kanya. Nung Sabado, nagsagawa ng entrapment operation ng pulisya sa barangay Poblasyon Manawag. Nagkita doon ang biktima at suspect kung saan
pinipilit ng suspect ang dalaga na sumakay sa isang motorsiklo para pumunta sa isang motel sa Mangaldan at doon isasakatuparan ang balak kapalit ng pagbura umano ng mga hubad na larawan ng dalaga. Dito na inarresto ng mga pulis ang suspect na hindi na nakabalaga. Kasong paglabag sa online threat, Section 12 ng Republic Act 1131.3 at grave coercion in relation to Section 76 ng Republic Act 10175 ang kakaharapin nito. Kumpiskado rin ang kanyang cellphone at ang kanyang motorsiklo. 20 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi, dinakip naman ng mga pulis ang isang 30 anyos na construction worker matapos makakuhanan ng illegal na droga sa checkpoint. Nagpapatupad ng Oplan Sita mga pulis sa barangay Turag, San Carlos City nang sitahin ang motoristang si Terry Sibayan, ikabatbat, residente ng barangay Balangay, Puso Rubio dahil sa hindi pagsuot ng face mask at face shield. Hinanap sa kanya ang lisensya subalit na ang napansin ay ang kahina-hinalang pakete sa likuran ng cellphone case. Kanilang itong binusisi at doon nakumpiska ang 3 pakete ng suspected shabu. Dahil dito tuloy ang kinumpiska ng mga pulis ang kanyang cellphone at illegal ang illegal na droga pati na ang kanyang motorsiklo. Inihahanda na naman ang kakaharapin itong kasong paglabag sa Article 2 Section 11 ng Republic Act 9165. Samantala, arestado ang isang pulis at kapatid niyang lalaki matapos silang ituro sa pagdukot at pagpatay sa isang Indian national at idinapay mga idinumba ang isang responding barangay Kagawad sa Proxinco Barangay Mapurong sa Uwas Albay. Kinilala mga suspect na sina Corporal Brian General Aguilar, residente ng Barangay Gabon, Pulangi, at crime investigator ng Pulangi Municipal Police Station at ang half-brother niyang si Raymond Isaac Salanga, 23 anyos ng Barangay Mendez sa Pulangi, Pawang Salbay. Ang mga biktima ng kapwa ay diniklarang dead on arrival sa Josefina Belmonte Duran Memorial District Hospital sa Ligao City ay nakilalang sina Parminde Singh, Indian National ng Barangay Gabon, Pulangi at Marlon Incambo Ribosquillo, 43 kagawad ng Barangay Mapurong, Owas Albay. Ayon sa ulat na kung alas 11 ng umaga ay tumawag sa Owas Police Station ng kapitan ng Barangay Mapurong kaugnay sa aksidente sa kanyang lugar. Makarang mawala ng kontrol at mahulog sa parayan sa tabi ng kalsada ang isang puting Toyota Iwawigo. Na batid na wala pa ang mga nag-responding police ay unang subrumisponde sa naturang lugar si Kagawad Robesquillo Lula ng motorsiklo. Gayunman, pagdating ni Robesquillo sa lugar ay naabutan niya ang hindi naka-uniformeng si Corporal Aguilar at tinanong kung sino siya pero ibinalik ng huli ang tanong sa kagawad kung sino siya. Bunsod nito, tumalikod si Robesquillo para i-park ang kanyang motorsiklo sa tabi ng kalsada pero walang kaabog-abog na pinutukan siya sa ulo ng pulis at sa kasunod na binaril si Singh. Matapos ang pagbatay sa dalawa, tumakas ang suspect gamit ang motorsiklo ng naturang kagawad. Pagdating ng mga responding pulis, inabutang nakahandusay at duguan ang mga biktima kaya agarang isinugod sa pagamutan pero parehong hindi na umabot ng buhay. Habang nagsasagawa ng investigasyon ang Uwas Police, bumalik pa umano si Aguilar sa pinangyarihan ng krimen dahilan para makilala siya ng mga saksi. Dito na siya inaresto ng mga kabaro ang makarang ituro ng mga testigo. Sa follow-up operation, na-aresto naman ang kinakapatid ng pulis na si Salanga. Nauna sa pamamaril dakong alas 9 ng umaga ay dinukot ng magkapatid ang nasabing Indian at isinakay nila sa puting kotse. Pero dahil sa paglaban at pagpumiglas ng biktima ay nawala ng kontrol sa manibela si Aguilar kaya tumalon sa palayan ang naturang sasakyan na naglalaman ng barangay o nanalaman ng barangay. Kasong kidnapping at double murder ang isinampa sa naturang pulis at ang utol nito. Dalawamput 5 minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi.
Matapos ang 5 taong pagtago sa batas, nasa konte ng mga operatiba ng pulisya ang 4 na miyembro ng isang pamilya na wanted sa kasong murder at frustrated murder sa sinagawang operasyon sa Masbate. Kinilala ang naras ng suspect na magamang sina Elisor Gamgam, 59 anyos, ang mga nantong sina Jomar Gamgam, 21, Eliser Gamgam, 36, pawang nasa kote sa sitio Kanumay, Barangay Tagpo, Mandaon, Masbate, alas 9:30 ng umaga noong Huwebes. Ang ikapat na suspect na nakilala namang si Jobert Gamgam ay sumunod na nabitang alas 5 ng hapon sa Barangay Maulinga, Mandaon, ng naturang probinsya. Ayon sa report, ang magamang suspect na sa kote ng 1st Masbate Provincial Mobile Force Company at tracker team ng Masbate Provincial Police Office kaugnay ng kasong murder na walang nakalampiansa at frustrated murder na may 200,000 pesos na piyansa base sa inisyong warrant of arrest ni Presiding Judge for Tambango Lugarta ng RTC Branch 44, 5th Judicial Region ng Masbate City. Sa record ng pulisya, ang magama ay sangkot sa pagpatay at sa bigupang pamaslang sa kanilang kapitbahay kung saan matapos ang krimen ay nagtago sa batas sa loob ng 5 taon hanggang sa ito ay masakote. Dalawamput-anim na minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Ang sariling ama ang lumalabas na gumahasa at pumatay mismo sa 8 taong gulang na batang babae na natagpo ang naagnas sa kanal na katabilang ng kanilang tahanan sa Taytay, Rizal. Ito ay kasunod sa pagkakaaresto ng Taytay Police sa mga suspect na kinilalang si Romeo Garcia na umamin na umano sa panghalad pagpatay sa sariling anak na si Rona, kapo-residente ng Sitio Dibagan Extension, Barangay Dolores, Taytay. Si Rona ay unang iniulat mismo ng kanyang ama na nawawala anong linggo, Enero 16. Batay sa ulat ng Taytay Municipal Police na alas 6:20 ng gabi ng Huwebes nang madiskubre ang bangkay ng biktima sa isang kanal na katabing-katabi ng tahanan nito. Nauna rito sa salaysay ng testigong kinilalang si Baby Jane Quijano, nakaamoy sila ng mga masangsang na amoy sa labas ng kanilang tahanan kaya't hinanap ang pinagmulan hanggang sa madiskubre ang bangkay ng nawawalang bata. Walang samplot na pangibaba at nakabalot pa ang ulo ng biktima nang madiskubre ang kanyang bangkay. Ayon na sa Taytay Police, itong Biyernes inimbitan nila ang ama ng bata para sa inisyal na investigasyon sa kaso at dito na umano inamin ng ama na siya ang pumatay sa kanyang anak. Matapos niya itong gasahin, kwento pa ng mga pulis, sa bagong krimen ay intusan po umano ng suspect ang anak na maligo sa isang balon na malapit sa kanilang bahay. Nang nagbibihis ng bata sa palikuran ay sinundan niya ito at saka ginahasa. Nanlaban umano ang bata kaya't nataranta ang suspect at sinakal ito hanggang sa mamatay. Ang makaraos, itinago niya ang bangkay ng biktima sa kanal sa tapat mismo ng kanilang bahay at saka ito inuulat na nawawala. Ayon sa mga otoridad, mismong si Romeo pa ang nag-report sa pulisya na nawawala ang kanyang anak noong linggo. Anya katabi niyang matutulog ang anak alas 9 ng gabi ng Sabado, ngunit pagsapit ng alas 11 ng gabi ay nawala na ito at hindi na niya matagpuan, kaya't kinabukasan ay isinumbong sa otoridad. Nabatid na kakalalayan lamang ng suspect matapos makulong sa isang kaso na may kinalaman sa illegal na droga. Dalawamput 8 minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Na-aresto sa joint operation ng Philippine Drug Enforcement Agency ang 2 babae na magkapatid matapos na makumpiskahan ng mga party drugs na nagkakahalaga ng mahigit 5 milyong piso sa ikinasang control delivery operation sa Tamtanso na Quezon City. Kinilala ni PDEA Director General Wilkins Villanueva ang mga na-arrest ng suspect na sina Jenica Abbas alias Evelyn Soto at kapatid niyang si Genevieve, kapwa ng 66 Agnes Street, Barangay Tatalong, Quezon City. Batay sa ulat na alas 6 ng gabi ng isagawa ang operasyon ng may 3,034 piraso ng MDMA o ecstasy na nasa 5,157,800 ang halaga sa bahagi ng Phelan Drive, Pasong Tamo, Tandang Sara ng pinagsalib ng elemento ng PDEA Regional Office 3, PDEA Clark Interagency Drug Interdiction Task Group, PDEA Zambales
RSET, PDEA National Capital Region, QCDO, Talipapa Police Station 3 at Pasong Tamo Police Station 14 ng Quezon City Police District at Bureau of Customs sa Port of Clark. Nauna rito, nakatanggap ng impormasyon ng PDEA ICFAS mula sa Genuine Chinese Customs hinggil sa isang package mula sa Zaandam, Netherlands na maaring naglalaman ng mga illegal na droga at darating sa Port of Clark. Ang pakete ay diniklarang naglalaman ng solar lights for home use at naka-address sa QC ay dumating noong Enero 20, 2022. Kagad itong ipinigil ng mga otoridad at isinilalim sa X-ray scanning habang ang canine sniffing unit ng PDEA ay nakakita ng indikasyon na posibleng may mga laman itong illegal na droga. Nang isailalim sa physical examination, na-discovery ang 3 piraso ng solar lights at heating caution, 6 na plastic pouches na may 10 gramo ng pinapirasong blue at pink tablets na kalaunan ay nakakumpirma mga ecstasy. Nakabalot ang mga ito ng duct tape na itinago sa linings ng kahon. Samantala, bagsak kalabakoso ang sanggagawa ng Sangguniang Kabataan matapos maaresto sa bypass operation sa San Jose Occidental, Mindoro. Ayon sa report, kinilala ang nasa kuneng suspect na si Dexter de la Cruz, 23 anyos at tinuturing na high-value target sa pagtulak ng legal na droga. Dakong alas 10 ng gabi nang ikasa ang bypass operation laban kay de la Cruz sa Barangay 5 San Jose. Siya ay dinampot ang mga operatiba sa aktong iniabot ang 0.12 grams ng shabu sa isang pusher buyer na sa halagang 1,000 pesos. Nakuha rin mula sa suspect ang karagdagang pang 3 sachet ng shabu na tumitinggabang ng 0.60 grams na nagkakalaga ng 4,284 pesos. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon, balita, makalipas po ang ilang mga paalala. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Aksyon Radio Pangasinan, oras alas 7:31. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Bath Con. Bangong gumagabloom. Charm Bath Con. Lamig ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Bath Con. Bangong gumagabloom. Charm Bath Con. Lamig ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Hindi mahalaga kung ilang beses tayong sinubok ng tadhana. Bawat yugto ng pandemyang pinagdaanan natin, hatid nito'y hirap sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong lumaban. Patuloy natin alagaan ang ating kalusugan. Patuloy tayong sumunod sa mga alituntunin upang mulit sumaya at sumigla ang syudad natin Dagupan.
Ang inyong lingkod, Belen Fernandez ng Dagupan, kaisa sa inyong paglaban kasama si Vice Mayor BK Kua at ang Team Belen. Nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Aksyon Radio Pangasinan, oras alas 7:34 ng gabi. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Firing line! Pero mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line sa ilang pa mga impormasyon na balita mga kaaksyon. Nakapagtala ang Department of Health ng karagdagang 24,938 na mga bagong kaso ng COVID-19 dahilan upang umabot na ang kabuuang kaso sa buong bansa sa 3,442,056. Nakakapag-record din ang Department of Health ng karagdagang 35,461 ng mga bagong recovery sa bansa na dahilan upang umabot na ang mga nakarecover na pasyente sa 3,125,540 at nabawasan ang aktibong kaso sa bansa naabot lamang sa 262,997 mga kaaksyon po natin. Ang positivity rate ay aabot sa 40.6% out of 59,896 tests na isinagawa noong January 22. Sinabi pa ng DOS na 97% or 24,239 na mga bagong kaso ay na-record sa loob ng nakalipas na 14 na araw. Ang Metro Manila ang nananatili sa mga pangunahing rehiyon na may pinakamataas na bilang ng bagong kaso sa 3,610 o kaya 50%. Sinundan ng Calabar Zone na mayroong 3,382% o 14% at Central Visayas na mayroong 2,562 o 11%. Sa naturang mga aktibong kaso, sinabi ng DOS na mayroong 250,235 na mga pasyente ay kasalukuyang mayroong mild symptoms habang ang 7,944 ay asymptomatic. Samantalang 3,010 ay nagkakaroon ng moderate symptoms, 1,499 severe at 309 ay nasa critical
condition, mga ka-aksyon po natin. So, yun po, medyo mataas pa rin, 24,000 pa rin ang mga ka-aksyon. Ito pong transmission, mga ka-aksyon po natin. Pero nangunguna pa rin itong National Capital Region or Metro Manila doon po sa mga percentage ng mga bagong kaso. Pero ay naman kay Department of Health Secretary Francisco Duque III na ang Metro Manila daw ay handa na upang mag-de-escalate ng list severe alert level 2 kung ang national government ay magdidesisyon sa buwan ng February dahil nakitaan ang National Capital Region ng pagbaba sa COVID-19 cases sa nakalipas na mga araw at ang vaccination coverage ay mataas sa Metropolis. Ayon kay Duque, oo, handa naman ang Metro Manila. Anya, mga ka-aksyon, ng tanungin kung ang rehiyon ay dapat nang isailalim sa mas mababang alert level sa buwan ng Pebrero. Maganda ang ating vaccination coverage, so maganda ang tiwala o ang confidence na maayos natin yung pagsunod sa minimum public health standards. Ani pa ni Secretary Duque, ang escalation or de-escalation ng alert level anya ay madidetermina ng mga areas sa 2-week growth rate, yung average daily attack rate at ang healthcare utilization rate at ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ay mag-meet sa araw ng Huwebes upang i-discuss ang alert levels na ilalagay sa loob ng bansa pagkasapit ng buwan ng Pebrero. Baka pag-usapan yung kung pwede nang magbaba to alert level 2, pero that is not yet cast in stone because we will still need to review the metrics ayon kay Secretary Duque. Ang Metro Manila ay nasa ilalim pa rin ng alert level 3 hanggang January 31. At ang COVID-19 cases sa Metro Manila ay lumalabas na umabot na ng peak given the declining rate of infection ayon pa kay Secretary Francisco Duque III. Mabuti naman sana at kung pababa na mga ka-aksyon po natin. Pero yun nga, ang sabi din naman ng Octa Research sa mga ka-aksyon po natin ay umaasa. Itong Octa Research sa pamagitan ni Octa Research Fellow Guido David na ang Independent Pandemic Monitor Octa Research ay umaasa na ang COVID-19 cases na ito nagkirokos ng highly infectious Omicron variant ay magtatapos sa buwan ng Marso or April this year. Pero hindi po ginagarantiyan pa rin. Despite ng decrease ng kaso sa Metro Manila at mga katabing probinsya, sinabi ni David na ang wave ay may take longer to decline since some areas are only now experiencing a spike and others have yet to see one at all. Medyo matatagalan yung Omicron wave. Yung 1,000 or less cases per day sa buong bansa ay medyo matatagalan yon. Anya, nang tanungin kung ang bansa ay maaari pang ma-revert sa pre-Omicron period na kung saan ang mga kaso ay bumaba as low as 1,000 a day. And we are hoping, Anya, na by March to April tapos na yung Omicron wave sa buong bansa natin, which means baka makikita natin yung less 1,000 a day pero hindi pa guaranteed yun. At una na nakita ng Octa Research ang COVID-19 cases outside of the 3 major hotspots for COVID-19 itong Metro Manila, Central Luzon at ang Calabar Zone. Mga ka-aksyon po natin. Antebayanan po natin kung ano ba talaga ang mangyayari at sana naman. Pero nasa sa atin na po yan. Nasa mga maraming Pilipino na kung patuloy pa rin nilang binabaliwala ito pong mga minimum public health standards.
16 na minuto bago sumapit ang alas 6. Alas 6 na ba yan? Alas 8 po ng gabi. Ano ba naman yan, Commander? Kung yatang na-blackout ka. Natutuliro. Mga kaaksyon po natin. Sa iba pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon, ito pong DOH nakikipag-usap na sa World Health Organization sa Omicron subvariant, mga kaaksyon po natin. At ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, ang BA.2 subvariant ng Omicron ay variant under investigation. Sa ngayon, alam nyo, ang estado ng BA.2 ay itong bago na namang variant ng batandon sa lineage ng Omicron, BA.1. Ang kanyang kategorya ay variant under investigation at hindi pa siya variant of concern saan ni Secretary Duque. So VUI pa siya at ang ating Epidemiology Bureau ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga kinatawan ng World Health Organization. Yung country office natin, binibigyan tayo ng pinakahuling datos patungkol sa mga katangian ng bagong variant na ito. Sa limitadong datos, mas nakakahawa ang BA.2 kaysa Omicron. Pero so far, ang limitadong datos nagpapakita na hindi naman ito parang naiba sa Omicron variant. Kung mayroon man, mas matulin daw ito makahawa, pero pagdating sa dalawang aspeto ng pagtugon ang bakuna, baliwanag pa nito. Huwag tayong tutulad sa mga ibang bansa na nadeklara ng walang mask mandate, pwede nang magbukas, dilawagan ng restriction, baka sumipa ulit. Sayang naman yung atin ng mga nakamit na mga tagumpay, baka mabaliwala, ay huwag naman sana maging ganun yon, mga kaaksyon po natin. Yung mga hindi nagmamas, mga kaaksyon po natin, huwag naman na. Di ba? Huwag naman na. Dahil eto po, mga kaaksyon, ay talagang medyo delikado. Diba? Medyo delikado, mga kaaksyon po natin. At po tayong pagka-relax. Huwag po tayong masyado magpa-relax. Dahil hindi po natin alam kung ano ba ang tatama po sa atin. Di ba? Na kung ano ba ang tatama po sa atin, na kung saan po ito po ay kung kailan, mga kaaksyon po natin, huwag po tayong masyadong paka-relax, mga kaaksyon. Pero ito raw VCO o virgin coconut oil, lumalabas sa dalawang pag-aaral na sinagawa ng Department of Science and Technology and Nutrition Research Institute na nakababawas ang virgin coconut oil o VCO ng sintomas ng mild at moderate COVID-19 cases. We have completed a study a year ago in Santa Rosa, Laguna regarding the people with symptoms who come to the quarantine centers, and actually not all of those who have symptoms turned positive, but they were still included in the trials. Ani DOST Secretary Fortunato Boy de la Peña. Yung participants sa Santa Rosa blinded trial yon, so hindi nila alam kung sila ay nasa control group or sila ay nasa VCO group. Doon sa Valenzuela, alam nila sila ay umiinom ng VCO. Sa ikalawang pag-aaral na isinagawa sa Valenzuela City, ang lahat ng lumahok ay nasa 77 ay positibo sa COVID sa reverse transcription polymerase chain reaction bago pa ang trial. Ang kagandahan nito, na-confirm lang yung una nating findings sa Santa Rosa na napapaaga ang resolution of symptoms doon sa nagtik ng VCO. Samantalang sa pag-aaral sa Santa Rosa, inilagay ang VCO sa kanilang pagkain at walang karagdagang gamot. Wala daw karagdagang mga gamot, mga kaaksyon. 10 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Ito po, may magtataas na naman ang presyo ng krudo sa mga apat na mahiganteng oil companies. Bukas, Martes, araw Enero 25. Ito po ang all price hike effective 6 a.m.
January 25, 2022, Caltex, ang Caltex sa gasolina